Daming naghahanap tungkol sa istorya ng ex ko, yung nagdala sa akin dito. May nagsasabi kasi matagal na akong nanonood sa'yo, nakikita ko yung story time mo pang MMK doon sa YouTube, ganun. And then, yung iba is naghanap asa na daw yung mga ibang story time ko about sa ex ko. Kasi, guys, yung story time ko about sa ex ko, guys, is ano din siya, may kahabaan din, no? And, I think pina-private ko yun, guys, yung iba. Pina-private ko yung iba kasi marami akong story time. Private yung iba kasi po, English ako, guys. Nabakikawan man ko sa akong English, guys. Kasi noong time na yon, yung YouTube kasi is English speaking pa dito sa YouTube, no? Yung kaka-start lang yung YouTube, kaka-start lang ng vlogging, everybody speak English kasi yung viewers is English, guys. Kasi po, hindi pa siya sikat ang YouTube sa ibang bansa or sa Pilipinas, no? Wala pa tayong social media that time. Nasa Friendster pa lang, kaka-start pa ng Facebook. So, everybody is English pa ka. So, ngayon, yung mga nangyayari is dinidelete or hina-hide most vlogger na mga nag-i-English na mga Pilipino ay pina-private yung old videos. Kasi parang, bakikaw ba? Parang, ay, English, aduy. Ganyan. So, ang dami kong pina-private na video na nag-English ako. So, kaya one of my story time about sa nagdala sa akin dito na lalaki, guys. Naka-private, guys. Marami kasi akong karanasan dito, guys, na as in, meron pa akong hindi na-share. I don't know if na-share ko. Marami talaga, guys, tungkol sa meron akong nakikilalang Pinoy sa Pilipinas pa ako, Pinay. Yung Pinay na yan is, ano siya, guys, matagal na siya dito sa Amerika. And then, yung asawa niya is binigay niya sa kaibigan niya or something. So, ang nangyayari noon is, nag-contact, nung nagkahiwalay kami ng lalaki, nag-contact kami yun, na babae na yun. Sabi niya, pwede daw ako mag-babysitter, pero TNT daw, walang papel kasi nga, hindi pa ako kasal nung sa lalaki na yun. And then, alis na daw ako. Kasi talagang hindi ko kinaya that time, guys. Na so, hindi ako umalis. So, ang ginawa ko is yun nga, tinabihan ko yung lalaki na, pakasalan mo ako. So, pinakasalan ako. So, kasal na ako. Meron na akong papel, kasal, di ba? And then, habang kami, nag-process pa rin kami. Kahit hindi kami okay, pinaprocess pa rin namin yung green card ko. So, nagpasalamat man ako sa aking naglalaking nagdala sa akin dito, guys. Kasi kahit anong mangyayari, ganun pa rin, pinaprocess pa rin niya yung papel. And then, pagkatapos nun, hindi ko pa natanggap. Pero pag alam nyo, yung Pinay na yun is minura-mura ako na hindi daw ako tumupad sa usapan, ganon. I think nasa somewhere close to New York siya nakatira, Maryland or Virginia or somewhere. Matagal na yun, guys, 2008 pa yun. So, tagal na hindi ko na alam. Hindi ko na nga alam yung pangalan nun. Pero nakilala ko siya sa Pilipinas pa. Kahit galit siya sa akin, binablock ako kasi hindi ko tinupad para magbibisit ng anak ng kanyang ex-husband at saka yung sa kaibigan niya. So, hindi ko tinuloy yun kasi takot din ako liwaliw dito sa Amerika nang walang papel. So, yun. Nagpakasal kami, yun na nga yun. So, hanggang na-meet ko si Tami, gano'n. Pero may mga ibang Pilipino talaga na mag-take advantage sa, I think sabi niya is, that I can babysit and then, I don't know if she offer a salary or makwapera. I think ang naalala ko is she offer para magbibisit ako para, magbibisit ako to offer para meron akong matirhan, meron akong makain, gano'n. I think yun yung offer. I'm not sure, guys, ha, pero wala akong naalala na offer na magkaano ang sahod. I think yung offer is to babysit and also meron akong bahay na matirhan. So, sa tingin na ako na may mga tao talaga ganyan, guys, dito, guys. Mag-take advantage, mga kapwa mo Pilipino. So, kaya, ay nako. Hindi ko alam kung asa na yun siya, guys. Basta kaya sa private Facebook ko, binablock niya ako, guys. And yun. So, matagal na yun. Ay, hindi ko na nga alam kung anong mukha nun. Hindi ko na maano yung pangalan niya. Basta ang story nun is, gusto niya ako magpunta sa bahay ng ex niya para mag-babysitter and mag-housemaid ba? Parang nasa bahay. So, swerte kaya sila, no? Kay grabe man ko kugihan man kayo, guys. Yung parang grabe ako, maasikaso ako sa bahay kapag lalo na kung nakatira ako. Pang energetic ako nung bata-bata pa ako. Sobrang energetic ko, guys. Magawa ko talaga halos lahat. So, yun. Kung natuloy yun, guys, hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Kung magkaroon ba ako ng mag-asawa ba ako or hanggang ngayon TNT pa rin. Yun ba? Yung parang yan yung naisip ko na kung tinuloy ko yun na yung offer ng isang Pinay, yun, TNT pa ata ako ngayon. So, yun, nakakaano, diba? Yung parang hindi ko talaga, yung tadhana ako. Yung binigay talaga ni Lord si Tami sa akin. Talagang, nang alam natin na si Tami walang anak, walang asawa, so walang mag-aalaga sa kanya. Alam nyo, sabihin ng iba na, ay, si Tami may mga kapatid yan, may mag-alaga. Guys, ito lang yung masasabi ko, guys. Kung si Tami walang asawa until now and then walang anak, siya lang mag-isa. Alam niyo kung I think anong nangyari kay Tami? Siya lang mag-isa, guys. Wala yung asawa kasi napagod siya before kami nagkamit. Napagod siya, guys, sa mga babae, guys, manluloko.
manluloko. Even yung mga kapatid niya sinasabi na niloko si Tammy. So, I think matandang siya lang mag-isa. And then sabihin natin, paano mag-isa? May mga kapatid yan, close family sila. Guys, masasabi ko sa inyo, kahit gaano ka-close ang family dito sa US walang hindi kanila alagaan, ganun. Iyahay sila dito. Yung parang basta kung sa Bisaya, paiyahay ilang kinabuhi diri. Yung biyanan nga nila is buhay pa nung the time at kailangan ng mag-drive sa dialysis. Wala nga guys, paano na kaya kapatid? So ganyan po, yan realidad po yan dito sa Amerika na wala po talagang kapamilya kapag tumanda ka na kasi bahala ka na sa buhay. Alam nyo, ito story time ko din ha. Meron si Taming katrabaho ngayon guys, 80 plus na siya guys. Nagtatrabaho pa rin siya. As in, nagkahirap-hirap na siya guys, umiyak-iyak na siya guys, magkaigit-igit na gid-down siya guys, o tinatrabaho. Literal na igit. Tarang sobraan na siya katanda guys, as in. And then, naawa si Tammy kasi namatay yung aso. Story time natin ito, hindi bitaw yung Pilipino, hindi yun makaintindi. Hindi rin ba, pati igit-igit ba? Kasi totoo, literal man talaga, hindi ko siya na-meet. Hindi ko siya nakilala in person, pero palagi siyang tumatawag, asking, maghingi ng Tammy kay tulong. Magtrabaho siya, hindi niya alam kung paano gagawin yung trabaho. And kailangan niya si Tammy kasabay sa trabaho kasi si Tammy matulunging tao po yan siya. So sabi niya, if I go to work this area, gusto kong andun ka rin, ganyan. Kung asan si Tammy i-assign, gusto niya doon din siya i-assign para matulungan siya sa kanya. Kasi kung hindi daw siya magtrabaho, wala siyang pera. Meron siyang bahay guys, wala na siyang mortgage, so nakatira siya sa bahay niya. Ang anak niya guys, lawyer, okay? Ang anak niya, abogado. Hindi pinabayaan siya guys. Ganyan po yan dito guys, no? Wala talagang, paminsan ka lang makakita talaga ng mga anak na mag-alaga ng magulang. Like kay si Tammy. Yun si Tammy, kaya nga pinakasalan ko yan kasi talagang nag-alaga ng mga magulang niya. So, yun yan dito, kadalasan wala po talagang mag-alaga sa'yo. Mga ina, mga magulang, wala, pabayaan guys. Kawawa talaga siya guys, as in. Namatay yung aso niya guys. Tawag siya kay Tammy, iyak siya ng iyak. And then, ngayon, bumili na naman siya ng aso kasi yun yung companionship niya guys. At saka, kailangan ng mga maedad na lalo na walang nag-alaga ng hayop to exist ba, parang kailangan sila dito sa mundo para alagaan. Parang walang, basta yun yung emptiness, and then yun yung hayop is nagbigay sa kanila ng buhay. Yun yung nangyari ngayon sa kilala ni Tammy na 80 plus years old, nagtatrabaho pa para mabuhay, para may pang tustos sa pang-araw-araw. Yun siya. Sabi ko, asan yung mga anak? Bakit pinabayaan? Walang contact guys. Malapit lang pero walang pakialam. Parang walang pakialaman. Yun siya dito. So kaya, yun siya. So kaya yun, naisip ko, binigay talaga ng Panginoon si Tammy sa akin kasi ako talaga ako yung tao kasi na ayaw mag-let go ng mga taong talagang laking tulong sa akin. Yung parang makonsensya ako guys. So kaya kahit ano man, tumanda man si Tammy na tumanda, hindi ko talaga yan iwan. Kasi sobrang bait guys. Makonsensya ka guys. Makonsensya ka talaga. Makonsensya ka imong biyaan. Kaya yun. So, walang lalaking nagmamahal sa akin na kahit tulad kay Tammy. Wala talaga guys, as in wala. Yung parang bigay lahat, wala talaga. And din si Tammy, dahil may edad na, parang ko lang, binigay talaga siya, binigay kami sa isa't isa ng Panginoon. Kasi Tammy, walang anak, wala lahat. Ako naman, walang lalaki na kapag feel sa akin na ganun ako ka-importante. Si Tammy lang talaga, as in. So kaya yun, bow.